Ay mga kasisi, kailangan ko muna ayusin ang costume ng anak ko dahil mayroon pang kulang. At iyon, nakalabas na ito ang aking electric sewing machine. Kailangan ko na siyang gamitin dahil matagal na itong nakatambay. At ayan, gumana pa rin. Maganda pa naman ang kanyang sinulid. At ito nga po ay, ang akala ko nito ay hindi na magagamit pero okay naman pala siya. Timing nga at dahil may kulang sa kanyang costume at pinatahi ng kanyang teacher at iyon nga ginamit ko na lang itong electric sewing machine para mas madalian nga po. Ayan, maganda talaga ang pagkatahi nito pag ito ang gagamitin ko sa mga buti na lang natapos ko agad dahil ni sewing machine. Ayan, nakabuo na ako ng at agad na masinukat ni ate. Ito nga, pinicturean ko siya, may kulang pa siyang headdress.